Sa Pisinor campaign ay pagtitigin pa natin lalo yung ating anti-criminality. So nabuo itong alerto, itong anti-criminality law enforcement through responsive and transparent organization dahil sa pangyayari ng mga nagdaang mga panahon. We see some lapses on the part of duty personnel. So makikita nyo naman patuloy ang pag-cleanse organization ng ating pamunuan, si Police Jose Valencio Nartates, at kido-complement natin yan sa ating programa sa baba. No, what we are doing here is to emphasize discipline. Una, disiplina ng bawat pulis para kapag sila ay mag-discharge ng kanilang duties, so sa pagganap ng kanilang tungkulin ay nakikita natin na respetado sila at kung mayroong mga pangyayaring dapat respondihan ay mabilis ang kanilang tugon. Kaya yan ang pinakaunang basihan ng isang mabisang proyekto at may pada namin sa mamayan ng pulis ng Region 1, lalo dito sa Ilocos Norte, ay nakahanda. Hindi lang tuwing sila ay naka-duty, pati kapag sila ay naka-off. Now, makikita natin na in the past, mayroong mga na-involve sa mga kaguluhan, mismo mga pulis. Dahil kapag off-duty sila, ay nakipag-inuman. Ngayon, hindi ko sila papayagan. No, they should be alert still kasi after ng duty nila, pulis pa naman sila eh. So, itong seal-off plan na ating itataguyod bilang kasama dun sa ating Enhanced Alert Framework ay mayroon silang papel. So, after ng duty nila, uwi sila sa bahay nila. Kung malapit sila dun sa pwedeng lagusan ng criminal tuwing drug-related operations, they will be there, actively monitoring the situation. And they will actively relay information kung saan nagtago o saan patakas yung criminal. Also, they can participate mismo dun sa pag-arrest ng isang suspected criminal during drug-related operations. Then aside from that, ay pag-iigting pa natin ng partnership. Considering na mayroon ng disiplinadong police, of course, yung trust and confidence na ng partnership ng komunidad at pulisya ay nandun na. So, we will as well utilize ang ating mga BPATs, ang ating mga barangay peacekeeping action teams para tumulong sa kung mayroong mga pangyayaring ganon. May shooting incidents, mayroong pagnanakaw, o may patakas ng mga kriminal, ay sama-sama tayong sama-sama tayo sa pagganap ng ating tungkulin at tulong-tulong tayo. Tuwing gabi, gusto ko na binanggit ko kanina na hindi dapat nababakante yung national highway na may nag-checkpoint na police. So they will group themselves into clusters, let's say 5. Kung 20 police stations sa lahat ng Ilocos Norte, it will be into 4. So magdamag yan, dapat may nag-checkpoint para ipadama natin na kampante ang ating mamayan, may pulis na nagbabantay sa kanilang kaligtasan, secured sila, safe sila, at ang kanilang pulis ay patuloy na alerto magdamag. At sa mga balik tayo sa seal-off map na yan, seal-off plan, hindi lang isa ang barricade at checkpoint stand. Dahil time consuming yung kukuha ka pa sa isang area. Dahil pwedeng pagtakasan ng kriminal ay dapat mayroon para makahasin seal-off yung mga lagutan ng mga suspected criminals. Then yung pananagutan ng patroller sa Parong General Marquez,
at pinaigting na mga partnerships, hindi lang sa intergovernment agency cooperation, kundi pati sa mga private entities sa panahon naman ni General yung mga nagdaan, mga predecessor ko.